Hello mga ka-grade, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ating talungan ay kinonvert na natin into palayan. Naalala niyo po itong talungan natin noong araw na halos everyday nagla-live tayo, everyday almost nagbibideo tayo. At tinabas nga po natin ito noong mga apat na buwan. At noong apat na buwan ay sabi ko after 30 days magkakaroon na po ulit ito ng bunga. Well, true enough. Marami po ang ibinunga nito. At ito pong talungan natin na 3 hektarya po mahigit. Ito po ay purong organic fertilization method. Ngayon po, sabi ko sa inyo, tatapasin ulit natin ang pangalawang tabas. Pero instead of magtatanim pa ako ng talong, ang ginawa ko po ngayon para maipakita ko lang po sa inyo yung tinatawag na sistema from talungan, gagawin nating palayan. Yung halos imposible po kasi itong lugar na to ay walang patubig, manggagaling po sa napakababang lugar kung saan yung gagamitan natin ng water pump. Ngayon po, sinubukan na naman natin yung palay, sistema ng palay sa El Nino para maipakita lang po sa inyo yung tinatawag na sustainable farming na kung wala kayong mapagkukuha ng abono dumating yung time, ay ganito po ang sistema. So pinakayod na nga po natin to sa grader yung mga talong. Hindi po natin isinama yung lupa. Ang lupa po hinayaan natin dyan dahil marami pong organic fertilizer yan. At gumawa na rin tayo ng pilapil gamit po ang grader. At sa saglit na panahon nga po ay yung dating talungan, i-convert na agad natin into palayan. Nag-spray tayo ng bioenzyme at napalambot po natin yung lupa. So yung tubig po natin na ito ay lahat na nagagaling po ito sa ilog natin doon sa mababa. Ginagamitin natin ang water pump na D4. So nagsabog na nga po tayo. Pinapakita natin dito, no, yung pagsasabog po ng 25 kilos lang per hektar, madalang na pagsabog. Para nang sa ganon ay magkaroon po ng spacing. So katulad nung sa tanim ay mayroong spacing sa sabog, mayroong spacing. Marami nagsasabi dyan, oy, magsasabog ka ng madalang, uubusin lang yan ng ibon. So may mga teknik po, lahat po ng mga teknik ay nandyan. So sinasabog natin ng may tubig-tubig pa at bagong-bago, sariwang-sariwa. Pagkatapos po ng pinadaanan ng paddy wheel kasi nga po ito ay zero tilling, hindi po ito inararo. Then, kinabukasan po, nag-spray na po agad tayo ng pre-emergent herbicide. Ito pong Direct 800. Pwede rin po yung Sopit, pero Direct 800 ang ginamit natin na pang pre-emergent herbicide. Actually, sa pre-emergent herbicide na Direct 800, yung mga broad leaves, nakakalusot po yan. Yung sedges at yung grasses po ang napipigilan natin. Pinakamabilis sumibol po yung tinatawag na broad leaves. Yung broad leaves po, madali lang naman po patayin yan. Ang pinaka iniiwasan na po natin dito yung tinatawag na grasses. So yung lahat po ng sistema kung paano ko po ito ginawa ay ginawa lang natin ito sa isang napakasimpleng paraan lang at mabilisan lang po sa loob lang po ng isang linggo almost ay from talungan ay convert na po natin into palayan po ito. Sa tindi po na sikat ng araw sa ngayon dahil summer edition nga po, 3 days lang nagpa-plashing na po tayo, tapos another 3 days plashing ulit. Then pagdating po ng 9 days, nagsabog tayo ng organic fertilizer. Ito pong sinabog natin yung Everlast organic fertilizer na ang base material is yung chicken manure na niloto natin through semi-anaerobic process. At ginamitan po natin ng mga binders, ng mga ammonia stabilizer at ng decomposer para na sa ganun ito pong chicken manure ay maging slow release fertilizer na po. So yun po yung pinakamabisang ang ginagamit ko. Kasi nga po ito ay ang principle ko po is kung sakasakaling tayo magkaroon ng problema in the future ay meron tayong tinatawag na locally available materials na makakapagpatuloy pa rin tayo ng pagsasaka kahit na po wala tayong imported na abonong dumating. So yung ginagawa po natin ito is para po ito doon sa tinatawag na sustainable farming. Kaya po ito ginagawa natin para dumating man yung pagkakataon na katulad po nung nangyari noong 2020, 2021, 2019, sobrang mahal ng abono, eh meron tayong paraan. Kaya po may mga ganito po tayong demo trial para maging inspirasyon sa mga farmers at hindi po tumigil. So ito na nga po yung nabuhay natin ng organic noong nakarang araw. Ngayon po, eh malalaki na yung palay natin. No? Kung napansin nyo po yung distansya ng palay ay parang itinanim. No? Yan po yung sinasabi ko sa inyo na kahit na sabog tanim, yung ginagawa natin is I'll make it sure na merong tinatawag na proper spacing. So yung pagsasabog po ng ganyan is pinag-aaralan din po yun na matagal. So kinakailangan lang po natin magpractice sa pagsasabog para may sabog natin yung 25 kilos per hektar or mas konti, no?
mas konti po kahit 15 kilos per hectare pwede po kasi po nagkakaroon ng spacing. Yung spacing po na yan na sa gitna ay napakahalaga po yan para magkaroon ng canopy at saka magkaroon ng tailoring, magkaroon ng suhi ang palay. So doon sa mga nagsasabog pa rin na makapal, mag-isip-isip po kayo at pwede nyo rin pong gawin is mag-trial kayo, magkaroon kayo ng experiment para makita nyo po yung pagkakaiba ng manipis at saka sa makapal na sabog. Ang pinaka-importante lang po sa lahat yan ay kung paano nyo makokontrol yung damo. Sedges, broadleaves, grasses, yan yung mga kategory ng weeds na dapat nating iwasan. So yun po yung ating update sa inyo for today tungkol po dito sa ating sabog tanin na Jasmine 479, 25 kilograms per hectare. Summer edition dito po sa ating dating talungan tapos walang ginagamit na synthetic fertilizer. Ito na po yung itsura ng ating palay sa ngayon. So dire-diretso lang po yung ating upload dito para makita nyo po yung transition ng palay o yung development ng ating ginagawa rito. So we are hoping na in just another days to come ay maganda na po itong ating sabog tanim na ito. At nakaligtas na po ito sa mga maya, sa mga daga, wala na po naging problema rito. At ito po ay dire-diretso na po itong lalaki itong palay na ito. Hopefully, ang paglalagay po natin ng organic fertilizer is yung 9 days, tapos maglalagay po tayo pagdating po itong mga 35 days. Yan po yung paglalagay natin organic fertilizer. Then wala po tayong gagamitin synthetic fertilizer hanggang sa ito po ay anihin. So yun po yung ating update sa inyo for today. Thank you very much mga kagalit. Lagi tatanda sa ating muting channel, Walang Kulit TV, Farmers Ang Bida.